paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Aligwas Pangasinan Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw, Pangasinan! Muli po nagbabalik ang programang maghahatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga may init na balita at issue. Nandito nyo po maririnig sa programang API, Aligwas Pangasinan Ilocano. At syempre makakasama nyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At kasama rin natin sa ating technical control ang aking nag-iisang co-pilot. Ngayong araw, walang iba kundi ang ating sound engineer, Dennis Palaganas. Good afternoon, Det. Ayan, si Super Det. Det Ride. Masandos ang araw at si kayo namin kapaborito. Ngayon po ay araw ng Martes, Tuesday, April 15, 2025. At syempre ilang araw na lamang ang ating binibilang bago ang May 12, 2025 elections. We only have 27 days to go bago ang halalan. At syempre, baka may nakakalimutan kayo, April 15 ngayon ha. Mukhang baka nagka-amnesia kayo bigla. Siyempre yung ating filing ng income tax return, nagsara na po. Huwag kayo lagi magpapalit, no? Importante po na tayo po ay gumagampan sa ating pong mga tungkulin bilang Filipino citizens. No? Siyempre po ang ating po mga buwis ay mahalaga para po sa pag-usad ng ating bayan, para sa mga proyekto, serbisyo, programa po ng pamahalaan para po sa ating mga pamilya, at para sa pag-usad ng bawat ekonomiya dito sa ating bansa, di ba? Importante po yan. Kaya yun sa mga hindi naman nagbabayad ng buwis, wala kayong karapatan magreklamo. Hindi, joke lang. Kasi 'di ba, may mga iba sa atin siguro, no, reklamo ng reklamo, butas ang bulsa tuloy, butas ang kalsada. Butas ang bulsa det. Butas-butas ang kalsada, ganito ganyan, no? Maraming reklamo sa gobyerno, sa serbisyo mabagal, etc., etc. Patingin nga ng inyong mga milyar, ng inyong mga income tax return. Patingin nga. Baka naman nag-online selling kayo, nagne-negosyo kayo, reklamo kayo ng reklamo, tapos wala naman pala kayong sinishare, no? Wag naman ganon. Siyempre, yung mga nagbabayad ng buwis, yan ang may mga karapatang magreklamo. At siyempre, dapat din yung mga nagbabayad ng buwis, makatanggap naman tayo na hindi naman tayo pwedeng tumanggap ng tupad dahil may trabaho. Hindi ka naman pwedeng kumuha ng makatanggap ng AX. Paano na? Paano ka naman, det? Mga nagbabayad ng buwis, diba? Lalo doon sa mga negosyante natin sa online.
'di ba? Nagpaalala na rin po ang BIR at DTI sa inyo. I-rehistro nyo ang inyo pong mga negosyo. At kailangan syempre tayo ay tumutulong din kapag tayo ay kumikita sa ating bansa. Kailangan tumutulong din tayo sa pag-usad ng ating ekonomiya, no? Diyan po kinukuha yung pong ating mga pampagawa ng mga butas-butas na kalsada dyan, diba? At iba't iba pang serbisyo ng gobyerno, bukod pa sa iba pang revenues, no, na sinisingil ng ating pamahalaan. O ngayon po ay Holy Wednesday ngayon, Holy Tuesday. Holy Tuesday, ano ba yan? Advance na naman ako mag-isip. Akala ko Miyerkules na. Martes pa lang, Jonathan. At syempre, nasa ikatlong araw tayo ng Holy Week. Syempre, first day is yung Palm Sunday. Magkaroon tayo ng oras para magnilay-nilay po at alalahanin po ang sakripisyo ng ating pong may kapal, si Jesus Christ, para po maisalbat po tayo sa ating original sin. Yan naman po ang pinaka-essence ng Holy Week. At syempre, ang pinaka-essence din po alam nyo na yun, no? Bawas-bawasan natin ng paggawa ng ng hindi tama. At syempre, bawas-bawasan natin yung pakikipag-away. Sayang. No? Diba? Dapat ang tema ngayon syempre as always, magmahalan po tayo. Diba? Kailangan yung mga ngayon siguro may mga bumabiyahe na, no? Pinili nyong bumiyahe, mag long drive, baunin nyo na rin yung mahaba-habang pasensya, mga kapaborito, para hindi tayo nalalagay sa anumang mga alanganin. Uso na naman yung road rage, no? Huwag na nating patulan yung mga bagay yung mga maliliit na bagay ba, para hindi na humantong sa anumang hindi inaasahang pangyayari, di ba? Ayaw nating ma-stress. Holy Week ngayon. At syempre, nag-uumpisa na yatang magdagsaan, yung mga nag-file na ng leave ng Wednesday. Yung iba kasi nag-earn VL, no? Uy, wala naman sigurong nag-sick leave na wala namang sakit. Meron yung iba dyan, nag-file ng sick leave. Pagbalik sa opisina, negro na. Parang si Det nun, ha? Biro lang. Diba? Siyempre, mag-file kayo ng vacation leave para mahaba-haba, no? Yung inyong bakasyon, para may panahon kayo bago kayo mag rest and recreation, mag R&R, diba? Magbisita iglesia muna kayo, no? Para naman diba? Tapos magdasal kayo ng Stations of the Cross. At doon sa mga turista, no, inaasahan po, no, dito po sa Northern Luzon yung pagdagsa ng libo-libong turista. Approximately nasa 385,000, no, according to news yesterday. Kaya asahan na po ang paninikip, no, ng daloy ng traffic at syempre yung unti-unting pagdagsa, no, ng mga deboto sa mga simbahan, particularly dito syempre sa Our Lady of Manaoag, no? Ang LGU dyan ay naghahanda na rin po. At syempre ang ating pong Philippine National Police, Pangasinan Provincial Office under Colonel Rollifer Capocan ay nakahanda na rin po sa kanilang Oplan Semana Santa. No? Nagpapakalat na po sila ng ating mga PNP personnel, no, at iba pang augmentation forces, no, para po tumulong doon po sa ating mga commuters at mga travelers, okay? Meron po mga motorized assistance centers na nakakalat po ngayon, lalong-lalo na doon sa mga pilgrim areas. At
yung mga babiyahe, huwag niyong kakalimutan yung inyong may mga bago pala, Dr. Blow Bag C. Isa pa ito, no? Ano ba yung DR? Ano yung driver's license pala yan? At yung RA registration. O nga naman, huwag niyong kakalimutan yung driver's license niyo. Baka mamaya super excited kayo. Minsan, kapag nakalimutan niyo na yung driver's license niyo, makakalimutan nyo na rin yung credit card nyo. Uy, swipe. Pag wala kayong cash, naiwan nyo yung credit card nyo, lagot kayo niya. Delicads. At syempre, yung registration ng inyong mga sasakyan, dalhin nyo rin po yan. At huwag nyong kakalimutan, tayo pa rin po ay nakapaloob sa COMELEC election period. At ini-implement ang mga COMELEC checkpoints together with PNP o yung Philippine National Police. Ini-implement din po, nakataas pa rin ang COMELEC gun ban. Kaya doon po sa mga may bitbit, bawal magbitbit. Kahit kayo po ay may lisensya, hindi nyo po pwedeng bitbitin yan. Baka kayo po ay mapatawan ng patong-patong na kaso. At syempre mahirap naman yung diba, kapag bumabiyahe kayo tapos ngayon Semana Santa meron kayong bitbit na baril. Unless siguro meron kayong special permit to carry talaga, kung you're really in danger, diba? Kung VVIP kayo, mga ganong exemptions, pero syempre mahirap kumuha ng mga ganyan, diba? Talagang well-trained at responsible gun owners kayo dapat. Kasi marami tayong nakikita sa social media, napaka talaga ng social media ngayon, napakabilis nabubuking tuloy yung mga kapaborito na nagbibit-bit ng baril, At siguro sa init ng ulo, nabibit-bit nila yan at nailalabas, bawal po yan. Kaya naman doon sa ating mga local tourists, mga motorista, iwasan na lang yung gulo, okay? Kung maliit na bagay, wag na lang po nating wag na lang 'to palampasin, wag na nating patulan. Ipasa Diyos nyo na lang. At syempre mga kapaborito, doon sa ating mga local tourists, meron pong inilabas na Shellfish Advisory. Ang atin pong Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 1 sa Fisheries Production and Support Services Division o ang ating Marine Biotoxin Laboratory. Ang publiko po ay pinapaalalahanan na nagpositibo po sa mga coastal waters ng Bulinaw at Anda dito sa lalawigan ng Pangasinan, sa red tide toxin o yung saxitoxin. Base po ito doon sa isinagawang laboratory examination sa mga nakuhang samples or yung mga shellfish meat samples. Kagaya nga ng mga dinidiscuss ko ng mga past few months, usually itong red tide sa Pangasinan, nag-occur po ito kapag tumitindi yung temperatura na nararanasan po dito sa ating lalawigan. At syempre kapag ganitong meron din yatang connection ito sa salinity ng tubig, at pag dumadami rin syempre yung mga nagpapatuyo ng salt water para mag-create o gumawa ng asin, yan, umaalat po ang tubig, nagko-contribute din po yan sa red tide toxin. Usually yan tuwing summer naman po. At kapag umulan naman na, mawawash out na rin po yan. Kaya kinakailangan lamang po ay sundin natin ang abiso po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. As a precautionary measure, sabi ng BFAR, naabisuhan po tayong lahat na wag pong bibili, wag pong mag-harvest at wag pong kakain ng lahat ng uri ng shellfish at yung ascetis o yung alamang hipon, yung maliliit, mula po dyan sa mga coastal waters ng Bulinaw at Anda, para po maiwasan natin yung posibleng paralytic shellfish poisoning, mga kapaborito. Pero there's more. Yung pong ating isda, pusit, alimasag, alimango at hipon ay ligtas naman po raw kainin, provided
na sila po ay fresh at yung pong kanilang mga laman loob ay tinatanggal natin ng maayos at hinuhugasan pong mabuti, no, para po mawala po kung ano man yung mga contaminants na nandiyan. At syempre ugaliin naman pong lutuin, no, yung ating mga kakaining lamang dagat except yung mga shellfish nga po at yung asitis o yung pong alamang. No. Ayan ha, para sa ating mga local tourists, yung mga nakikinig, no, yung mga may restaurant, no, wag muna tayo mag-offer siguro kasi alam naman natin, syempre, no, baka malugi lang po tayo. At dito naman po sa Dagupan City, wala po tayong red tide dito sa Dagupan, ano, tanging ang Bani at Anda lamang po ang mayroong positive, no, red tide toxin, mga kapaborito. Kaya tuloy na tuloy ang Bangus Festival 2025 at safe na safe naman po ang ating mga bangus, lalo na yung mga iihawin, no, dyan sa Bangusan Street Party, mga kapaborito. At syempre mga kapaborito, yung mga nagplaplano, no, na magbakasyon, iwas-iwas tayo sa text scam o sa mga tourism scam. Yung mga nagbubuk ng kanila pong mga hotels at ano mga travel accommodation, no, maging mapanuri po, mga kapaborito. Lagi po nating i-check, ano, yung po mga bagay-bagay para iwas po tayo sa mga scam, no, kasi yung mga scam na yan, dyan tayo nadadali, no. Sabi dito, yung ibang tips po natin, no, ugaliing i-check yung website address o URL, no. Kadalasan po kasi ginagaya po ng mga scammers yung po mga sikat na website, no, para makakuha ng personal na impormasyon. Kunwari sa Boracay, di ba? Meron naman kayong budget papuntang Boracay, hindi naman na ganun kamahal sa Boracay ngayon. Baka kasi kopyahin yung mga sikat po na resort or hotel po sa Boracay at kayo po ay mabait, no? Kayo po ay mabait nito mga online scam na ito. Kaya i-double check nyo lang naman yan, no? Para kung may makita kayo sa taas ng screen, no, kung tama po yung mga website address. No, meron dapat pong minsan mali daw po ang spelling o nadadagdagan ng letra o simbolo yung URL. Pangalawang tip po natin dyan, tingnan po ang SSL or TLS certificate at ang padlock symbol. No, tingnan maigi kung mayroong padlock symbol na katabi ang website address. Kapag mayroon umano nito, ibig sabihin nakatanggap po ng ligtas na SSL o TLS security certificate ang may-ari po ng website. O, maaring palatandaan ito na ang website po ay lehitimo o legitimate at hindi mapanlinlang na website. Okay? Hanapin din ang sitemap o search bar. Tingnan na ang about page at suriin ang mga contact information kung tumutugma. Okay? At syempre para sa marami, kung sa Facebook naman kayo nag-check, no, check nyo mabuti yung mga comment section. Baka may mga feedback po dyan sa comment section. Maganda pong mabasa po ninyo yun para hindi po kayo ma-scam, no? Marami kasing na-scam last year, no? Napanood natin yan, napakinggan natin yung mga balita tungkol sa mga travel scam na yan. No, pagdating nila dun, wala pala silang reservation at wala naman pala silang nakausap o na-reserve, pero nakapagbigay sila ng down payment through credit cards. Nako, delikado yung mga ganyang bagay-bagay, no? At syempre kapag tayo punong-puno ng excitement, mga kapaborito, hindi na natin mapapansin masyado yan, no? Angay-angay. At syempre, no, huwag tayong basta-basta nag-click-click, no, nung mga, 'di ba, may mga ads diyan baka minsan na-excite na naman tayo dahil meron tayong naipong pera na pinaghirapan natin ng ilang buwan, no, hindi tayo gumastos nung Pasko. 'Di ba? Yung Christmas bonus niyo, iipon-ipon niyo. Tapos para sa Holy Week kanyo pupunta kayo ng ibang lugar para mag-beach. No, kaya pala lilipad lang yun yung pinag-ipunan. Kaya maging mapanuri po tayo, no? At i-double check lagi yung mga information at practicein po natin, no, yung maging laging nagfa-fact check, no? Ganyan din sa mga fake news, no?
Huwag tayong share ng mga nakikita o nababasa natin sa social media nang hindi po natin nasusuri maigi. No? Lalo yung ibang nag-share ng mga tsunami, lindol, at kung ano-ano pa, maski yung mga fake na rally pala, no? Tapos nilalabelan nila ng rally ng kung ano-ano, double check po natin, no? Matuto tayo mag-verify, no? At syempre yung mga credible news sources lamang po ang atin pong pinupuntahan at hindi kung ano-ano mga Facebook account page na kung ano-ano ang pinaglalagay doon. Syempre ihuhook nila kayo dyan yung iba naman pag bibigyan kayo ng hook, no, i-clickbait kayo, makikita nyo yung mga pictures. Pag pinindot nyo yung picture ay punta naman kayo doon sa online shop. Ewan ko ba kung paano ba ginagawa yung mga ganun din. Napapansin mo rin ba yun, no? Pag na-clickbait ka, di ba? Nakita mo, na-hook ka dun sa isang article or what, no? Pag kinlik mo yung picture, pupunta ka naman kaagad sa isang online shop. No, napakagaling na talaga ngayon. Lalo yung mga interesting na chismis. Gaya niyang hiwalayang Kobe at Kailin. Kailin Alcantara. Yan ang pinakamainit. Ito talagang chismosong Christian Albert Gaza. Kung ano-anong chinichismis. Sabi naman ni... chinismis talaga. No? Sabi naman ni Paras, hindi naman daw totoo. Siyempre siguro baka... gusto lang ulit mag-ingay yung mga bata, yung mga artista yan So matuto tayo mag-fact check, no, mga kapaborito. At syempre para sa ating sariling kaligtasan din po yan. At para hindi tayo magamit na instrumento, no, sa pagpapakalat ng mga fake news, no, agagi. Para baka mamaya pati kayo makasuhan pa kayo. Kasi ganun din yung pwede kayong kasuhan no? Kapag nag-share kayo ng mga articles, no, fake news, misinformation about someone, no, or about an organization na pwedeng ikasira po ng kanilang reputation, pwede rin po kayong madamay, no, pag kayo po ay nag-share ng mga ganyan. 'Di ba? Totoo po 'yan, no? Lalo ngayon mayroon na po tayong cyber libel law. Kaya pwede na po kayong mahabol, no, ng mga individual o organisasyon na pwedeng sa tingin nila ay nasira ang kanilang reputation dahil sa inyong mga pinopost. Kaya think before you click, mga kapaborito, para iwas aberya. Diba? Uy, magandang hapon syempre sa atin pong founder and chairman ng Abante Pangasinan Ilocano Party, si former Pangasinan Governor and Congressman Amado T. Espino Jr. na siya rin po ang ating first list number 123. Magandang hapon po. At syempre binabati ko rin si Bugalion Mayor Priscilla Meli I. Espino. Magandang hapon, ma'am. And ang ating pong comebacking mayor na si Mayor Jamel Anthony Espino. Good afternoon. Magandang hapon din. Thank you for listening din kay former Pangasinan Governor and Congressman Amado Pogi Espino III. Magandang hapon. At syempre yung 5 K na isinusulong ng API Party List, huwag natin kakalimutan para meron po tayong boses dyan po sa mababang kapulungan ng ating Kongreso, no? Para mayroon pong party list na magsusulong, no, para sa ating magandang unang K, kabuhayan, maayos na kalusugan, mabilis na pagsisilbi ng katarungan, pagprotekta sa kababaihan, at pagtaguyod sa ating kultura. Yan ang 5 advokasya ng API Party List, no? Para may representation ng mga Pangasinense at mga Ilocano dyan po sa ating mababang kapulungan. Ang second nominee naman natin, no, walang iba kundi si Lawak Vice Mayor Attorney Nelson Valdez Gayo. Magandang hapon po. Oy mga kapaborito, ilan ba ang hit index natin ngayon? Hindi
Hindi ko nga pala nakita, pero relatively hot, ang panahon natin ngayon. At wag na lang po natin kakalimutan lagi, yung pong uminom ng tubig, mag-hydrate ng ating sarili, para po ay hindi tayo mag-suffer sa heat cramp, heat exhaustion at heat stroke. Delikado pa man din ang panahon po ngayon, lalo dun sa may mga comorbidities like hypertension, na sensitibo sa mga ganitong klase ng klima. Maging maingat po tayo at iwasan po natin yung pong paglabas sa mga oras na alas 10 ng umaga hanggang alas 4, alas 5 ng hapon. Napakainit. Kanina naglakad lamang ako dito sa may kalsada, nako, wala pang 15 seconds siguro yung paglalakad ko, naarawan ka lang, talagang ramdam na ramdam mo yung init ng sinag ng araw. At yung amoy mo, iba, masashoot. Napansin mo ba, Det? Ha? Anong tawag doon? Masashoot ba? Masashoot pag galing sa usok. Pag galing sa araw, anaksang? Di ba anaksang pagpawis yon? Pawis yung anaksang. Pero meron yun yung amoy araw, sabi nila. Nakalimutan ko Baka si Sir Joey alam niya. Nakikinig yun. Diba? Pag galing sa usok, masashoot. Ang pasasang, Masyot. Ang bilis kahit anong gamit mong pabango, talagang para kang natusta sa araw talaga. Kakaiba rin, At syempre doon sa mga mag-oobserba ng pagpepenitensya, alam natin dyan sa lalawigan ng Pampanga, napakarami pong deboto, ang nag-i-inflict ng wound, yung iba meron pong pako. Makikita mo ba yun, Det? Yung mga pako, talagang sinusugatan nila yung kanilang mga likuran. Hinahampas po nila yung maraming pako sa kanilang likod. Yung iba naman po ay nagbubuhat ng malalaki at mabibigat na krus at nagpapapako mismo ng kanilang mga kamay at paa. Kaya inaabisuhan natin siguro yung ating mga kapaborito na magpaturok po kayo ng anti-tetanus para hindi po kayo ma-infect ng tetano. Delikado ang ma-infect ng tetano ngayon, mga kapaborito. At syempre delikadong tapos may tapak nyo pa yan sa sa di inaasahang chocolate sa daan. Punong-puno ng germs po yan. Kaya kung maaari, dinidiscourage natin yung mga kapaborito natin na mag-engage sa mga ganyang practices. Maging ang ating pong simbahan ay diba? Mas maganda naman po siguro kung idaan na lang din po natin sa pagsasakripisyo ng mga bagay na kinakailangan isakripisyo, gaya ng sakripisyo sa pagtigil siguro sa paninigarilyo, diba? Yung mga ganong tipo sakripisyo, yung pagsisipag sa paghahanap ng trabaho, yung mga ganon, mas ma-appreciate siguro yun sa itaas. Oras natin al 5:32 ng hapon, mga kapaborito. Magbabalik po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano, makalipas lamang po ang ilang patalastas. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Sa lahat na nakasakay ng jeep, tricycle, bus, alas 5:30 na. Kapaborito. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon
Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangaring tapat, dignidad, lapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the friends of Chito Samson, California, USA. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka, ha? Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Gagraduate ka na, kapaborito? Sana all. Wow! Congratulations! Good luck sa inyong next journey, graduates. Be proud of what you have achieved so far and be grateful to your parents. Pagbati mula sa inyong kapaborito, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Paborito ng kabataan at matatanda. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang API. Aligwas Pangasinan Ilocano.
Kayo pa rin po ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Ako pa rin po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Samantala mga kapaborito, narito po muna ang mga balitang dapat niyo pong malaman ngayong araw ng Martes. Barko ng China mapanganib na hinarang ang BRP Cabra habang nagsasagawa ng maritime patrol malapit sa Baho de Masinloc. Army troops pinaalalahanan na maging handa sa pag-secure sa Metro Manila. DOH naghahanda ng mga medical response team para sa mga sakuna tulad ng The Big One. Pasok ng mga government workers sa Miyerkules Santo, half day lang. At syempre, congratulations sa atin po mga bagong doktor, 1,901 examinees nakapasa po sa Physician's Licensure Exams. Sa ating balitang pampalakasan, ang ating pong Pinoy tennis star, Alex Ayala, tuloy ang pag-akyat sa world ranking. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Nagsagawa ng mapanganib na pagharang ang Chinese Coast Guard 21612 laban sa BRP Cabra habang nagpapatrolya ito malapit sa Baho de Masinloc. Itong araw po ng Lunes, April 14. Sa isang statement, iniulat ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore J. Tariela na nagpaandar ng mabilis ang CCG vessel sa nagmaniobra at dumaan sa may port side ng BRP Cabra na mapanganib na humarang sa ruta nito. Nangyari po ang insidente sa bisinidad sa 132.97 nautical miles ng kanlurang Timog Kanluran ng Capon Grande sa Zambales o tinatayang 36.35 nautical miles sa timog ng Baho de Masinloc. Ayon sa opisyal, nagpapakita ang insidente ng paglabag ng CCG o yung ating Chinese Coast Guard sa international regulations for preventing collisions at sea at lantarang pagbaliwala sa kaligtasan sa karagatan. Nagpalitan din ng radio challenge ang CCG vessel at BRP Cabra. Samantala, ngayon namang araw, April 15, aktibo pong nagpatrolya sa may baybayin ng Zambales ang BRP Cabra sa ilalim ng Commandi Lieutenant Commodore Hana Yanez, isang female skipper, para pigilan ang mga pagtatangka ng CCG na gawing normal ang kanilang mga iligal na pagpapatrolya sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Sa kabila nito, di hamak na mas malaki ang naturang barko ng China sa BRP Cabra. Iginit naman ni PCG Commandant Admiral Ronnie Hill Gavan na pinapalakas ng international law ang ating barko na patuloy na magpatrolya ng walang takot. Ang kumpiyansang ito anya ay nagbibigay ng pagkakataon sa BRP Cabra para hamunin ng CCG na naglalantad sa kanilang hindi makatarungang aksyon at bullying tactics sa international community. Akala ko natigil na yan. Tuloy-tuloy pa rin pala. Sa iba pang balita, pinaalalahanan naman ng hepe ng Armed Forces of the Philippines ang mga tropa ng 2nd Infantry Division ng Philippine Army sa Rizal na maging handa sa pag-secure sa Metro Manila, ang nagsisilbi umanong seat of government. Ginawa ni AFP Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. ang pahayag kasabay ng pagdiriwang ng ika-49 na anibersaryo ng 2nd ID sa Camp General Mateo Capinpin sa Tanay, Rizal. Sa kanyang mensahe, sinabi ng AFP Chief na umaasa ang sandatahang lakas sa 2nd ID na susuportahan ng pwesto o kinaroroonan ng gobyerno at pananatilihin ang katatagan ng ating bansa. Pinaliwanag naman ni General Bronner na ang 2nd ID ang malapit sa Metro Manila, isa ito sa infantry divisions na re-responde sa mga banta gaya na lamang kung magkagera o destabilisasyon. Hindi lang anya ito paalala, kundi panawagan din sa lahat ng mga sundalo na dapat magkaisa at laging maging propesyonal.
Ito ay sa gitna po ng napakaraming problema ng ating bansa. Hindi lamang internal security threats, kundi na riyan ang lawless elements at issues sa West Philippine Sea. Samantala, bumaba naman sa 1.94 million ang bilang po ng mga Pilipinong walang trabaho noong Pebrero ng kasalukuyang taon. Nabawasan po ito ng 228,000 mula sa 2.16 milyong walang trabahong Pilipino noong January 2025. Ito ay may katumbas naman na unemployment rate na 3.8%, mas mababa kumpara sa 4.3% noong January. Nagpapakita ito na 38 mula sa 1,000 individuals ay walang trabaho noong February. Base sa bagong labor force survey ng Philippine Statistics Authority o PSA, ipinaliwanag ni PSA Chief Yusek Dennis Mapa, bumaba ang bilang ng mga walang trabaho dahil sa mga trabahong may kinalaman sa halalan at mga aktibidad bunsod ng mainit na panahon. Sana magtuloy-tuloy po na bumaba yung ating unemployment at underemployment rate sa ating bansa. Kailangan na kailangan ng ating mga pamilyang Pilipino mga trabaho para po tuluyang makausad at meron pong pambuhay ang araw-araw ng ating mga pamilyang Pilipino. Kaya naman yung mga nagsisipag laban lang at anos labat walang sensya. Sa iba pang balita, inihayag po ng Department of Health o DOH na pinabibilisan na nito ang pagbuo ng mga world-class emergency medical response team sa buong bansa bilang paghahanda naman po sa malawakang sakuna. Kabilang din umano rito ang paghahanda sa tinatawag na The Big One na inaasahang napakalakas na lindol sa Metro Manila dahil sa posibleng paggalaw ng West Valley Fault. Ayon sa DOH, binigyang diin ni Health Secretary Ted Herbosa ang pangangailangang bumuo pa ng mas maraming medical response team sa buong bansa. Kasunod ng pagpapadala ng Philippine Emergency Medical Assistance Team o PMAT sa Myanmar na niyanig ng lindol. Sinabi rin ni Herbosa na may mga bagong national level team na binubuo po ngayon sa mga pangunahing rehiyon para sa mas mabilis na deployment. Kasalukuyan din umanong nagtatatag ng mga karagdagang PMAT unit sa Central Luzon, Metro Manila, Visayas at Mindanao, dagdag pa ng DOH. Uy, good news naman, idineklara po ng Malacanang na suspendido na ang pasok ng mga kawani ng gobyerno sa Miyerkules ng hapon, April 16, upang makapaghanda lalo na sa mga babiyahe at uuwi sa mga lalawigan para gunitain ang Semana Santa. Batay sa Memorandum Order No. 81 na inilabas po ng Executive Secretary Lucas Berzamin, wala ng pasok. Ulitin ko, wala ng pasok ang mga government employees sa Miyerkules pagkatapos ng alas 12 po ng tanghali. Magbabaon pa ba kayo? Maaaring mag-work from home ang mga kawani mula alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali upang hindi na kailangan pang pumasok sa opisina. So merong option na ganun ha. So yung umaga, work from home. Kung hindi naman na kailangan siguro kayong pumasok. Pero yung may dala ng susi ng opisina, baka mag-work from home. Hindi makapasok si Det. Hindi pala tayo government agency, ano? Layon nito na magkaroon ng pagkakataon ang mga kawani ng gobyerno na makapaghanda para makapag-obserba ng Huwebes at Biyernes Santo nitong April 17 at 18, 2025 at makabiyahe naman ng matiwasay. Gayunpaman, hindi kasama sa walang pasok sa Miyerkules ng hapon ang mga ahensya na naghahatid po ng mga pangunahing serbisyo tulad ng mga ospital at mga tumutugon sa kalamidad at sakuna at sa peace and order syempre. Pinaubayan na ng palasyo sa mga pribadong sektor, partikular ang mga pribadong kumpanya kung magpapatupad sila ng work from home o suspension sa trabaho sa Miyerkules Santo. Hoy, muli, good news. Nasa 1,901 mula sa 300 or 3,827 examinees ang nakapasa sa March 2025 Physicians Licensure Examination ayon po yan sa Professional Regulation Commission. Hoy, may mga bagong doktor tayo.
1,901 na mga magigiting, mababait na mga bagong doktor. Nanguna sa pagsusulit si Adrian Eleazar Go mula sa Cebu Institute of Medicine na may score o rating na 87.75%. Sumunod sa kanya si Joseph Benjamin Shea Perez ng UST, University of Santo Tomas, na mayroon namang 87.25% rating. Isa ring Thomasian ang top 3 na si Aaron Terence de la Cruz, IBE, sa score na 87.08% rating. Congratulations! At congratulations din kay Noel Mercado, kay Doktora Noel Mercado pala. Doktor na siya eh. At sa mga nakikinig natin, no, na mga nakapasang bagong physicians, congratulations po sa inyo. Sana ay gabayan, no, ng Panginoon yung inyo pong mga kamay at isip, mata para pa makapag abot kayo ng mga kinakailangang paggamot, no, sa ating mga kababayan, mga kapaborito. Sa atin namang balitang pampalakasan, patuloy naman ang pag-akyat sa Women's Tennis Association o WTA ranking ni Philippine tennis superstar Alex Iyala. Sa bagong ranking na inilabas ng WTA sa kanilang official site, umakyat po si Iyala sa number 72 mula sa number 73. Matapos ang memorable niyang kampanya sa 2025 Miami Open noong nakaraang buwan, sinimulan naman ni Iyala ang Oeiras Ladies Open campaign sa Portugal bilang top seed. Una niyang makakaharap sa Oeiras Ladies Open si Anouk Covermans ng Netherlands nitong Lunes. Sana umakyat pa siya sa ranking, no? Pero last time nung natalo niya yung mga top-seeded women's tennis champions, no? Yung mga magagaling talaga. Sabi dun sa balita, nakapag-uwi siya ng 19 million pesos worth of prizes, no? Ganun pala kalaki, no? Yung pong mga premyo. Kaya sana magtuloy-tuloy yung karera nitong ating Filipino super tennis athletes. Napakagaling, no? Samantala, sa atin namang update sa Bangus Fest 2025, bahagi po naman ng masiglang selebrasyon ng Bangus Festival 2025 sa Dagupan City ang kauna-unahang place-making Dagupan Contest. Isa pong design competition na bukas sa mga artist, art enthusiast at mga interesadong individual sa larangan ng architecture at urban planning. Ang patimpalak ay inilunsad ni 4th District Congressman Christopher De Venecia, kilalang taga-suporta ng creative industries sa Pilipinas. Layunin po ng kompetisyon na maipakita ang mga makabago at makabuluhang ideya para sa inclusive at sustainable public spaces sa Dagupan City na ngayon ay kinikilalang sentro ng kalakalan, edukasyon at serbisyong medikal sa buong Pangasinan. Bukas ang kompetisyon sa mga kalahok na edad 18 hanggang 35, estudyante man o profesional. Maaring sumali bilang individual o bilang grupo ng hanggang 5 miyembro. Maaari nilang piliin ang kahit anong lugar sa lungsod tulad ng mga tabing dagat, backstreets, overpasses, mga tagong sulok, palaisdaan, palengke o ibang espasyong may potensyal. At magdisenyo ng isang konseptong magpapaganda at magpapasigla sa mga ito. Kaya ng mga nakikita po natin sa inyong screen, no? Sa inyong cellphone. Mga tanong na dapat nagabay sa kanilang disenyo ay, for example, no, paano kasalukuyang ginagamit ang lugar at ano ang lakas at kahinaan nito? At paano ito nagiging daan sa mas maraming social interaction at community-led activities? Sa pangtanong na kailangan masagot din ay ano-ano ang mga pangunahing elemento ng disenyo at paano ito isinasaalang-alang ang mga isyong pangkapaligiran tulad ng climate resilience at waste management. At anong kwento nga ba ng lugar at ng mga tao rito ang nais nating iparating sa mga disenyo? Ang kanilang proposal ay kailangang isumite sa PDF format, mga kapaborito,
Hindi hihigit sa 6 na pahina na naglalaman ng project title, design objectives, visual presentation, site analysis, proposed plan at iba pa. Siyempre meron naman naghahantay na premyo dyan mga kapaborito. No, 30,000 pesos para sa ating first prize, 20,000 pesos naman sa second prize, 10,000 pesos para sa third prize at 5,000 pesos para sa mga honorable mentions. Ang deadline po ng pagsusumite ay sa April 23, 2025. Ipadala lamang po ito sa email na placemakingdagupan@gmail.com. Gaganapin naman ang awarding ceremony sa April 29, 2025. Kung saan tampok ang mga panalong disenyo sa mismong Bangus Festival. Muli, ito po ang Placemaking Dagupan, isang hamon po sa malikhaing isip. Yan po mga kapaborito. Ang isa sa mga pinakaabangang contest ngayon sa Bangus Festival 2025, ang Placemaking Dagupan Contest. Atin po sa inyo yan, 4th District Representative, Congressman Christopher Toff de Venecia. Napakaganda no, ng mga ideas na nakikita natin sa mga litrato. Isa dyan yung mga example, yung sa Baguio. Ano bang barangay yun? Yung very colorful yung kanilang ginawa doon sa barangay. Pag tinignan mo, yun yung mga examples no, ng creative placemaking. At isa pa dyan example, sabi ni Kong Toff, ay yun pong bike din sa may Inmalog sa San Fabian. Ano? Kung makikita nyo yung disenyo ng bike din o yung pahingahan po ng ating mga masisipag at malalakas na bikers dyan po sa San Fabian mula po sa iba't ibang bayan sa Pangasinan, meron po sila doon pahingahan ano, at meron po siyang artistic value. No? Makikita nyo yung napakaganda, colorful na design. No? At syempre, makikita nyo doon yung creative design. No? Nagbibigay din ng buhay sa lugar. Ayan mga kapaborito, oras natin 5:55 na. At syempre, yan po ang mga nakala po nating balita sa araw na ito, araw ng Martes. No? At bukas, last day po bago tayo mag-off air no? On April 17 and 18 and 19. Babalik po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan on April 20. That's Sunday, Easter Sunday. No? At syempre magre-resume na rin po sa normal broadcast ang Radyo Pangasinan on Monday, April 21. Yan po mga kapaborito. Bukas kita-kita po. Kinig-kinig po tayo ulit sa 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang Aligwas Pangasinan Ilocano. Nagsasabing maraming salamat at magandang hapon, kapaborito. Masdan